May plastic naman, nabibit-bit ko Hindi yan. mga kaya bitbitin to, ako hindi ko kaya eh. Ayan mga ka-loveliers, bali papunta na kami dito sa mga batang naulila po kasi nangako po kami na birthday po nila ngayon. So nandito rin po si Michael Bard. So ayan po. Nandito rin si Tart. Sama din namin. Ayan po. So dito lang po kami. Ano? Isa. Ayan, Tart, kamusta? Buti naman nandito ka. Dito. Dato. Teka. Ayan po mga ka-loveliers, bali nandito na po kami. Sino? Hello. Hi. Ano masabi mo kay Tita Lovely tsaka kay mami mo Jasmine? Oh, birthday. Antayin natin yung cake mo ha para magbuo ka ng candle ha. Ang init, grabe. Tart, lika. Hoy! Ito yung... Ito yung... Tart, lika, pasok ka, Tart. Natulog po siya. Ay, dapat. So, ito. Malalaki po yan pero marami po yan. Marami pa yan doon. Kasi yan lang yung nakinuha namin. Maliit pa siya. Ate, ito para pa ito. So mayroon tayong lamesa konti. Yan, di ba maganda na? Yan. Yan, kay Ma'am Jasmine. Yan, magaling. Wow. Thank you kay tita. Thank you muna kay tita. Jasmine and Tita Lovely. Yours. Yan. Kailang ano to, sumabog ko. Kailang ano kami, naulan. Ikaw, ano? Ano sa'yo? Ano sa'yo? Oh, tapos. Kanta mo na dyan, happy birthday mo yan kanta mo na happy birthday. So, antayin natin yung cake kasi binili pa. Marami kasi sila kami ginawa, nahirapan sila ng Lovely. Kaya, waiting for ordering muna tayo. Then, ano mo na yung bag ni ate? Sige, dito lang. Ayun na nakasabi. Ano yung me? Ayan po mga ka-loveliers. Ano kami nais na namin birthday na ni pangalan Jasmine. So, mamaya mo nasuotin yan ha. Jacket pala kakala ko. So, medyo natagal lang What's kasi. your name again? So, lakasan mo, halika dito, lapit ka. Oh. How old are you? How old are you? Maliit, 9 na pala siya. 9 po. Oh, 2012. yeah.
So, try mo natin isuot yan mamaya tapos magbublow ko ng candle mo ha. Wow. Ano? So, happy ka. Sobrang happy. Grabe. Oh, sige. God bless sa'yo. Mag-aral ka. Pag susunod, mag-aral ka magigi ha. Para sa mga kapatid mo. Kasi ikaw po yung panganay. Ito. Yan din, dali. Yan na lang ha. Yan. Shout out, Tartar. Tartar ko. Tartar. Dali, sumi. Tartar. Maraming followers Tartar, na si shout out. Tartar. Tinanap ko na si Tartar. Sabi ko, pagod pa ako. Okay, sige lang po. Ayan po si Tartar. Ako yung electric fan dito. Tayo. Init na. Wala. Ah, wala pala ako. Oh, wala silang ano. Wala silang electric fan, lovely yours. Oo, tsaka Wala silang Ano kuryente. yun? Pagtsagaan din natin yan. Wala silang kuryente pati. Oo, wala kuryente. Oo nga. Ay. Asan yung mic? Hindi ko nakabit kasi. Mabigat yun. Oo, tsaka natagalan kasi kami dahil nakailang ano kami, nabasa kami ng ulan dito. Tawakan mo muna. Kaya medyo natagalan kami. Umulan kasi. Oo. Nakailang balot Pangtulog yan, kami. pangpatulog. Ayan. Yan, wow. Mamaya, okay. Ito ka, dali. Hindi mamaya na pag ano, pag dumating na yung ano. Cake niya. Nakailang balot kasi kami, sumabog. Dapat ano, plastic talaga, no? Wala, oo, nakailang ano kami. Hindi ko mahawakan kasi yung kabilang kamay ko may diferensya, kaya hindi ako masyadong makahawak. Oo, hirap yun. So, susunduin ka nun sa... Ayan po, mga ka-loveliers. Bali, ayan. Ayan yung binigay sa kanya ni Bart. Ayan. Ayan po, yung binigay sa kanya ni Michael Bart. Galing ko dyan. Okay. Wow, ang galing. Galing po to kay mga Jasmine. Ay, DLTV kay Ma'am- Japan, yan. Marami pa yan doon. Ay, galing kay Ma'am JM Japan po. Wow. Yan, salamat po, Ma'am. Ayan po. Shout out po pala sa mga Ano yan? Ano yan, te? followers ko. Salamat po. Wala kang Lovely Years Vlog. Medyo sobrang init po talaga dito po. Wala kasing electric fan eh. Wala po talaga, wala rin kuryente. So, yan po. Hindi naman pwede. Oo. Dapat nakapatong yan talaga. Ayan po. So, inaantay lang po namin yung cake medyo. Ano po kasi, parating na po. Ayan po. Shout out po pala kay Sir Jojo Albasan po. Pero ako dito medyo ano. Bali mga ka-loveliers, ayan po, inintay lang po namin yung Jollibee. Medyo talaga sobrang init po eh. Nabutan po kami kanina ng ulan, kaya medyo nagpatila po kami. Ha? Hindi ka na makinig. Ayan po. Ayan. Asa na yung bunso? Ayan pala yung bunso. Sama ka sa video. Sana birthday sila. Ayan o. Mamaya. Ayan yung ganda be ah. Ayan po. Ayan si Tart-Tart. Ayan. Hello Tart-Tart. Dito daw. Shout out ka, Tart. Shout out. Hello. Ayan si Michael Bart. So mga ka-birds, lovely yours. Okay. And Jasmine, GMTV. Yan, ilagay ko sa description na to guys sa akin. Nandyan. So, shout out nga po pala sa mga gaya kong OFW. Kay Ma'am Jojo po. Hi po. Salamat po sa pag-uusap natin kanina. Salamat po. Kay Sir Alex Bukayo po. Shout out po. Kay Sir Jojo. So, ayan po. Ayan. Ano ginawa mo kanina, be? Ha?
Ganda ng mata nito, ang laki ah. Dito naglaba yung si tita kanina. Tita? Ay, si mama. Naglaba. Ganda ba, be? Ganda, no? Ayan. Ayan po. Ay, mga bata. Ganda ba, be? Shoutout po kay Ma'am Jojo. Dinona, Maida. Oh, shout out nga po pala kay Ma'am Jojo Diuna. Maida. Ma'am Jojo, Maida po. Medyo shout out po sa kanya kay Ma'am Jojo Diuna. Maida po. Salamat po sa pag-uusap natin kanina. Salamat po. Ayan yung mga bata. So, Tulog yung si JR to? ito yung pinagawa nyo, Bart? Na ano? Bubong? Ayan o, pinagawa nila, Bart. Medyo mas ano na siya, okay na siya kumpara dati, no? So, paunti-unti lang. Salamat dun sa kay Ma'am JM Japan. Yan. Si Sir Bart. Walang Ayan po. So, siya nga po pala sa mga nag-subscribe ng channel ko, salamat po. Sa mga followers, sa mga sa mga OFW po, sa mga nagko-comment po sa akin mga OFW, salamat po. Kay Sir Alex Bukayo po. Kay Ma'am Jojo, salamat po. Kay Ma'am Maida, Jojo Maida, salamat po. Asan si ate? Happy birthday, ate. Bilan mo nga ako Ano ng masasabi mo, isang te? Ano masabi mo? May dalang ice cream tsaka cake. Ice cream. Wow. Jollibee, si Tita Lovely. Salamat. Welcome po. Welcome. Ayan si Bunso. Bunso, kumakain ka ba ng Jollibee? O, talaga? Kain ka ng Jollibee? Mamaya may cake si Kuya Bart, ha? Mamaya may cake pa, no? Mars na isang box. Tatay. Tay, ano masabi niyo, tay? Birthday po ngayon ng panganay yung anak. Maraming salamat po sa inyo. Yan po si tatay. Hindi na po siya nakakalakad gaano. Gawa na may sakit po siya. Yan po yung mga kanyang anak, yung 4 pong bata. Saan yung isa? Ba't 3 lang kayo? Ayun, dito ka, dito Kala ka. ko kulang eh. Wala yung kunin na lang Dito yung ka. akin na lang yung Jollibee pag wala siya. Ayan po si Tartar. Tartar! Datalato! Happy birthday, Tartar! Datalato! Galing ni Tartar. Uy, Galing ah. Ayan po, shout out po. Kay Ma'am Jojo, Dinona, Maida, from Japan. Maraming salamat po. Sino kayo kasi dito? Happy ba kayo, Be? Masaya kayo, Be? Masaya? Kailan kayo uli kumain ng Jollibee, Be? Matagal na? yung totoo. Nakailang kain na kayo sa Jollibee? Oo. Isa. Isa? Nung kailan? Tapos ngayon pangalawa na. Wow, goodness. So yung wish mo, yun lang ang gusto mo. Oo. Makaka-Jollibee ka. Wow. Yun. Jollibee na. Ayan si baby, oh. Ayan si ate. Birthday ni ate. Oh, ba? So, yan po. Ngayon lang daw po ulit na kumain sila ng Jollibee. So, medyo matagal-tagal na po na panahon na kumain sila ng Jollibee. So, ayun po. Salamat po sa mga sumusubaybay po sa mga batang Ito ay ito. my birthday. Happy my birthday. Ayan po. Yan. O, sige, ano message mo sa birthday mo ulit? Ano, mag-pray ka? O, mag-pray ka na, mag-message ka. Ayan si Tart-Tart. Kasama rin po namin si Tart-Tart dito. Mag-pray ka. Ayan, no? Kasama namin si O, mag-pray Tart-Tart. tayo. O, magkakapatid tayo sa Sinama siya ni Michael Kuya, Ward. Si ate, samahan niyo sa pag-pray. So, Pati si tatay, ito ayan niyo po. na gumaling na. Ayan. Kasama natin si Tart-Tart. So, okay yan. Okay lang yan.
Okay lang yan, tart. Kahit wala. Ayan. Ituro mo sa akin na. Ayan. Ayan po siya. Nakaupo siya. Inaantay lang namin yung dumating yung cake. Kasi ano talaga kami eh. Hindi kaya kasi nung kamay ko magbuhat ng medyo mabigat. So dito po kayo natutulog sa may kutso na po na to. Ayan. Kaya nakapag-umot lang. Kita mo kayo nakapag Ayan po, tart, nag-aantay din siya. So, inaantay lang namin yung cake para ma-blow po nung bata. Tsaka makapasok din niya yung damit. So, ayan po. Ayan po, ayan. Ano, kamusta ka, tart? Okay lang, tart? Okay lang? Ayan po. Ayan, tuwan-tuwa yung mga bata. So, ayan, bebe. Hello, bebe. Oo. Ayan po. Ayan po. Ayan, mga bata. So, inaantay lang po namin sandali yung cake kasi para makapag-blow po yung bata ng cake. Ano ulam nyo kanina, bebe? Kumain na ba kayo tanghalian? Hindi pa. Be? Ayan, nahihiya po. Kaya hindi makasagot. Ayan po, mga ka-loveliers. So, bali, ayan po. Napagawa na po ni Barge tong ng konti. Unti-unti. So, ayan po. Ito yung pinagawa nila Barge nung nakarang araw. Yeah. So, ayan po. Shout out. Ayan po. Bali, mas maganda na po siya ngayon. Mas maayos na siya kumpara dati po. So, unti-untiin lang po yan ni Barge. Ayan po. Ayan. Shout out po pala. Jasmine, ito na. Ay, kita mo na. Andyan na po sa'yo. Saka yung pinapangarap mo sa mga bata, gawin natin. Kahit sa isang bata lang pag-aralin natin. Thank you so much, Jasmine. Shout out sa OFW, tsaka yung YouTube channel niya, JMC. JF, Japan TV, yan support po natin mga kapatid. Lalo na kay Tartart, si Ma'am Lesel, Sugado po, from Sugado Suzuki family. Sir Edward, si Tartart, maraming salamat siya po shopping namin ni Tartart. Pinila ko sana sapatos, damit, brief, medyas, para makaayos po siya, Tartart. So, pa-shoutout po muna si Tartart. Yan. Oh. Yun, galing. Yun. Ayan, thank you, Tarta. Thank you. Ayan po kay Sir Michael Barge. Thank you po. So, sa mga kapwa ko OFW, sa mga nagko-comment po, sa mga hindi ko po kayo Mahalin na lang natin lahat. hindi ko po kayo mabanggit Hindi natin lahat. may replyan. Hindi ko po Basan mo, I love you. yung mga basher, I love you. So, yung mga, hindi ko kayo matandaan lahat kasi kaya hindi ko maisa-isa dito. Pero maraming salamat doon sa mga nag-comment. Doon sa mga taga-ibang bansa po na nagko-comment po sa channel ko, marami pong salamat. Kay Sir Jojo Albasan po. Kay Ma'am Jojo, Denuna, Maida, salamat po ng marami. Salamat din po yung sa pag-uusap natin. Salamat din po yung sa mga share nyo na positive thoughts po. Marami pong salamat. Ayan po. Mga basa po dyan. Sa mga basher po, Love you. love you, dyan lang kayo. Nood lang kayo ng channel ko. Ayan po. Salamat po ng marami. Ayan po. Birthday to you. Oh, konting mapasaya natin si pangalan mo. Kanta niyo ate niyo. Kain na na. Okay na. Kain na. Kain na. Ayan o. Ayan po. Yung may birthday. Yo, ang ganda niya suot niya. Hindi ka nainitan, ba't nainitan ka? Palit Ayan, ka? sinut niya. Oh, ganda. Ayan, sinut. Ayan, sinut O po sige, niya. kain na kayo, Tartart. Kain na. Tart, lika. Ito. Tart. Ayan. Ganda ng damit mo, Bea. Ayan, kain na kayo. Oh, ayan, Si isa. Tart, ay nandun.
Kay ano, sa birthday mo na, birthday. Oh, siya may oh. Oh, Tart, kuha ka na doon. Kuha ka. Ito tayo. Para si... Ah. Ikaw. Oh. Wait lang. Oh. Basta si Ted Jollibee. Dada. Ah. Ito tayo. Ayan. Ah. Ito meron na pala sa shop. Tart, shout out Tart, shout out. Happy birthday Tart. Tart, happy birthday. Hello! Salamat po sa mga followers, sa mga sponsor. Miss ka lang may sponsor. Sa mga taga ibang bansa, salamat po. Please subscribe my channel, Loveliers Vlog. Salamat po kay Sir Jojo Albasan. Shoutout po kay Ma'am Jojo Denuna Maida. Salamat po. Salamat po sa mga nagko-comment po sa akin na taga ibang bansa. Salamat po sa pagsubaybay niyo po sa channel ko. Loveliers Vlog. Ayun na, nagkakakain. Mga basher, mga basher. Mga basher. Mga basher, I love you. love you. Diyan lang kayo, dito lang ako. Dito naman ako. Ayan no. Kumakain na po si birthday girl. Ang si birthday girl, kumakain na po ng Jollibee. Si birthday girl. Sandali lang. Huwag sa likod ay tatapon yung ano, Jara. Ayan po yung birthday girl oh. Doon kasi na ito po. Kuya, kakain na. Mamaya na yung ganyan. Sarap. Tart! Kutsara, Tart! Sarap. Anong masabi mo, be? Ano masabi mo? Be, anong masabi mo, be? Ay, birthday mo. Salamat po kay Ate Lovely. Sa kay Kuya Bards. Kuya Bart. Yan. Lovely Yours Vlog, sabi niyo po. Sarap. Nakakabusog. Kain na. Ako na yan. Ako na yung mga ano yan. Ito. Oh, bigyan mo dyan. Tag-tag, kumakain na. Yan po yung my birthday, si Shami. Ang pangalan mo, Olive? Miss Shami. Ayan, siyang Birthday ni Miss Shami. oh, putol. Kaya ito may tali pa, oh. Sige, kuya. Ano yan? Ito. Sige po. Bye-bye po, Miss Shami. Sabay daw siya, may. Miss Shami, bye-bye. Lovely Yours Vlog. Salamat. Bye-bye po. Sabay daw. Sayang po mga gravy, oh. Ayaw nyo na ito? Gravy? Ayaw. Sarap tong gravy. After food.